kasal, laging may happily ever after ang ending. Pero sa totoong buhay at para sa mga nakararami, ang happily ever after pala ang umpisa may kasamang labada, puro away, may utang pa. Sa araw na to mga kaibigan, pag-uusapan po natin yan. Isang topic na very close to home, isang topic na very, very important. Marriage is not a fairy tale and what we wish we knew. Ano ba yung mga bagay na sana nalaman na natin bago tayo nagpakasal? Pag-usapan natin yan ngayong hapon na to. Pero ang tanong ko sa inyo, bakit sa tingin nyo marami pa rin naniniwala sa kasal kahit na alam naman ng mga tao na ang daming ups and downs ang pagiging may asawa, hindi ganun kadali? Ako sa tingin ko, hindi yun parang naniniwala sila. I think they're hoping na maging happily ever after. Kumbaga, yun na nga, parang fairy tale pa rin yung utak niya. Idealist pa rin na, magiging maganda yan. Na sana maging para akong princess. Pero di ba sinasabi nila na, Na hindi naglalaki. di ba usually sinasabi nila, ay, hayaan mo na ngayon lang yan, magbabago din yan pag mag-asawa na kami. Pero totoo ba yun? Nababago ba? Kung ako from my experience, hindi tayo ang magbabago sa mga asawa natin Kumbaga, we can only pray for them and siguro ang hindi napapansin ng marami ng mga asawa na kailangan sila galing sa kanilang pagbabago. Para pag nakita ng asawa nila, baka sakaling magkaroon na rin ng change. Sabi nga nila, di ba, if you want to change your spouse, you have to change first. O ikaw, naniwala ka ba sa fairy tale? Siyempre, nung time na bago kami kasal, di mo na ako nag-isip na, ay, parang, sige, testingin ko lang, tapos pag naghiwala, yung ganon. Ang wini-wish ko talaga, parang na forever kami, di ba? Mahal na mahal mo Siyempre, gusto mo, hanggang pagtanda, hanggang kamatayan, kayo. Wala naman yata nag-wish na ikakasal na sasamahan ko lang to ng 3 months. Pag-ayaw ko na. Unless, babong tao, di ba? Hinanap lang pala yung pera and then goodbye. O ikaw naman, Oyo. Oo naman. Lalo na mukhang fairy tale Disney princess. Oo na. Talaga, Disney princess. Imagine mo ba yung sarili mo na, Hindi yun nga kasi, parang Disney princess? parang misconception nga Parang dahil nga siguro dahil sa pelikula, dahil nga dun sa mga pelikulang ganun, laging iniisip ng mga tao at sa fairy tale. And I think yung dun sa sinabi mo kanina na bakit ang dami pa rin nag-hope, di ba? I think kasi, kunyari, katulad ko, namin ni ate, nakita namin yung marriage sa inyo kung anong nangyari, ayaw namin mangyari sa amin. That's why, may hope kami na, hindi, di ba? Iibahin ko. Iibahin ko. Hindi ko gagawin yung ginawa niya or nung ginawa, di ba? Sa mga ko, hindi kayo mag-aasawa dahil sa takot ninyo Actually, takot ako. alam mo, to be honest, muntik na rin ako Nasa isip ko na yun Ako din. Alam mo yun, parang Bakit nagbago? sabi ko, hindi na lang siguro ako papakasal, parang stay na lang ako ng ganito. Sabi ko, mahirap na. Baka mamaya, dami ko ng di ba? Parang magkamali ka pa. I don't know, siguro nga dahil nung nakilala mo. nung nakilala. Yung nakilala ko si Tim, nagbago. Hindi Para bang siguro Grabe pa ako. Si Mo, sinundan pa Okay na. Actually, alam mo, kinakwento ko nga kay Tin ang nagpabago ng isip ko nung nakita ko si ate tsaka si Mark na kinasal. Nung una, medyo skeptic ka pa. Then, Ngayon lang yan. Pero para sa kanila parang okay naman pala parang kaya naman pala di ba? Alam mo yun, parang kung nandun yung Diyos sa gitna, wala palang imposible. Diba? So, kaya naman pala. So, parang yun yung sinasabi ko kay Tin na nung nakita ko si ate na kinasal, possibility pa rin. Kinaya na mabat pala. sino naman kasi hindi maingganyo, palagi kang dinudonzulweta ni Mark. Sana pa namin lahat talagang binubuhat siya, tapos slow motion nung umiikot. Sana, Pinapalan. Ikaw, Mark, ano ba nakita mo kay Danica? Kinakasalan mo, hindi ka man natakot. Siyempre nung una totoo lang, natakot din ako dahil sa, sorry to say, dahil sa family. Oo. Pero Hindi naman sa akin.
Ikaw na rin, Ma. Kayo na rin. Hoy! Alam mo, Tim. Sabihin mo na kasi kinama ka na pa ako. Pinawisan siya. Sa totoo lang kasi, Putting words into the interview is mouth. Hindi. Mas napapansin ko hindi na sabi siya. nung nagde-date kami ni Dad. Talaga ako ba? Daddy mo, yun ang May masungit. ano din, siguro kasama ka na doon. Kasi nung nagde-date pa lang kami ni Danica, hindi wala ko natatanda ni Mami to, no? Nasa BGC kami noon, sa Fitness First pa yata yun. And Sa resto. Sa resto. Tapos parang nag-CR si Danica. Akala ko cool si Mama eh. Parang ayos lang, ganyan. Pero nung nawala si Danica, umalis na, nag-CR na. Ito na, para Armalite. Question ganito, question ganyan, ganyan. Ano, talagang, What do you do? lahat, ang dami yung question sa ilakay mo kakapatid, ganyan, saan ka nagano, ganito. So ako naman, unti-unti sinasagot ko siya at nagpakatotoo naman ako. At wala akong tinago kay Ma'am. So yun, galing po ako sa ganitong buhay, ganyan po. Armalite. Pero bakit wait, talk show host tayo. Anyway, pero nagpakasal ka pa rin kahit na natatakot ka. Dahil, Dahil mahal mo yung tao mo eh. Ay, wow. Grabe naman ako. oh, so ngayon, teka. Meron, kinikilaw mo, I'm sad, wala akong partner. Please, wait. Hindi, anyway, kidding aside, ang sarap pakinggan, di ba? Kung ano yung mga reason ninyo kung bakit kayo nag-asawa. Kahit na meron kayong mga dalang takot bago kayo nag-asawa. Pero bagkus, di ba? Parang hindi. Basta sigad na sa gitna, kaya namin mag-aasawa pa rin kami at mabago namin yung future. So, sa umpisa yan. Pero darating yung times na parang nawawala din yung ano, di ba? Yung nawawala yung spice. Nawawala yung spark. Anong ginagawa nyo para hindi mo wala yung spark? Yung kilig. Oo. Ako, dati, nung bago pa lang kami ni Mark, mga first few years, dinadaan ko siya sa silent treatment, di ko siya papansinin, dadabog-dabog ako, ganon. Pero nalaman ko through, yun nga, yung small group, tsaka sila pastor, parang sabi, no, ang lalaki, black and white yan. Hindi mo yan makukuha sa parang, sungit ka. They can't read your mind. Yeah, parang gusto nila, sabihin mo sa kanila direct. Kung ano bang problema mo? Like, kunwari, naiinis siya. Kunwari, papaalam siya, let's say, may pupuntahan lalabas. Okay. Pero parang irita ako. Sabi niya, okay lang kung hindi. Basta kung ano yung totoong nasa heart mo. So, ang ginagawa ko ngayon, pag feeling ko medyo nane-neglect dahil sa sobrang busy, sinasabi ko talaga, Ray, kailan date night? Yung, very upfront na ako. Teka, Sabi ko, parang anong gauge mo nang nane-neglect? Wala nang lambing, wala nang... Hindi, yung si Mark kasi, ang love language niya, touch. So, meron naman laging ganyan yan. Pero yung ibig ko sabihin, yung ang love language ko kasi, yung chikadora ako, gusto, kinakausap ako. So, sasabihin ko sa kanya, parang, uy, ang tagal mo na sa, kunwari, ang tagal mo na dyan sa baba. Akit ka na, talk to me. Yun. Dinediretso ko na. Yun, for me, parang hindi mo wala yung spice. Kasi kung i-baby ko yung feeling na yon, lalo kung nagiget mo, lalayo yung loob mo sa kanya. So, men can't second guess. You have to tell them. Hindi yan kaya ng mga flararing. Wow. Siguro dati mag-work pa yung ganun no? Pag mag-boyfriend, pero pag mag-asawa. Sabi nila kailangan daw kasi kapag nasa bedroom di ba parang you're the wife, you're the mother, pag sa bahay, pero kailangan daw pag sa bedroom, you must be a dancer. Hindi yun. Ano exciting to talk So, ko yun? ibig sabihin, sumasayaw ka? Oo. Talaga, sumasayaw. Ganon. Oh, wait lang. Oh, ito. Then to add lang, Yeah. kasi, di ba parang natural naman na mawala yung spark. Sinasabi nga, Ayan, yan, Hindi, I don't want to call it spark nga eh. Gusto ko, nag-uusap kami kanina ni Tin eh. Sabi ko, gusto ko sa tawaging flame. Kumbaga, hindi mawawala yung spark. Nandun lang yung apoy. Diba? Sa una, pag bagong kasal kayo, solid. Pagka bagay, bumabaga. Bumabaga. Crackling fire. Kaya nagkaanak na kayo, based sa experience namin ni Tin, anim yung bata. May mga moments talaga na liliit yung flame eh. Pero nandun lang siya. Yeah. Kasi mahal mo yung tao eh. Just need to Choice mo yun eh. Di ba? Para sa akin, fuel yung fire. Kung nawala yung yan, yung spark na sinasabi nila, choice mo yun. Mali yung pareho yun eh. Kasi
sa akin, nandun lang yung apoy. Maliit lang yan, pero hindi siya mamamatay. Kasi choice nyo na magmahalan araw-araw. It's a decision. Sabi na a marriage doesn't just happen. You have to work on it every day. You really have to feel it every day. Kasi parang, Conscious effort. kunyari ngayon, sa bahay. Siyempre, may baby pa kami, may Teo, magwa-1 pa lang. So, di ba, ang hirap eh. Child-centric pa. Oo, medyo child-centric na naman. Di na naman kami masyadong makapagtabi ng kami lang. Laging nandun si Teo. Pagka may mga lakad, iisipin namin, teka, si Teo, teka, yung mga bata, di ba? Laging may ganon. So, I think, it's natural na, yun nga, lumiit yung flame, pero, wag naman sana mamatay. Mawala. Wag sana mawala yung spark. Kasi para sa akin, sabi ko sa kanya, pag nawala yung spark, may something. Na ginagawa ka ng May mali. ginagawa ka. Paano nyo nga binubuhay na hindi mo wala yung spark? Meron ka Ayan, lalagyan mo ng gas, hindi. Oo. Sinaban ko na Yun lang. I should say effort ba yan? Tsaka choice. Choice. Alam mo, hindi naman ako... Piliin mo na mahalin siya palagi. Piliin mo na kahit na sige, nandyan, 6 yung anak, piliin nyo na. Always choose one another kasi love is a choice. It's not an emotion. You know, misconception ng lahat ng tao na, ay, hindi na ako in love kasi wala na akong nararamdamang kilig. No, that's not love. That's infatuation. Ang love is, you choose to love that person no matter what. Kahit na wala siyang makeup, kahit na mukha siyang pindangga, kahit na Ano yung ba? Ano yung pindangga. Yun. Hindi ko rin alam, narinig ko lang sa lola ko. Parang yung mabolo. Ano ba yung pindangga? Isda ba yun? Nobody knows. Whatever. Basta salita ng lola ko yun. Ha? Lost siyang kaya. Pindangga o whatever. So yun, parang kailangan mo daw piliin araw-araw. Ikaw, Mark, meron ka bang little nuggets of love language everyday para hindi mawala yung spark na yun? Kung ano kayo dati yung dalaga or binata kayo dati nagde-date, kahit na mag-asawa kayo, dapat ganun pa rin. Nagde-date. I mean, date night. Date night, tas nag-uusap pa rin kayong dalawa. Pinag-uusapan nyo kung ano yung mga problem or pinag-uusapan nyo kung ano yung mga plano, ganun. Ayun. And I think dapat hindi nyo makalimutan kung saan kayo nag-umpisa. Yes. Kasi nag-umpisa kayong barkada, Kayo lang kaibigan, best friend. So ang sinasabi ni Mark at ang sinasabi mo is yung lack of communication. Kailangan balik tayo sa dati. Parang the way Pero we kasi were sort of nawawala na yung flame, yung spark, nagiging roommate na lang. Yeah. Or Kasi- pag nagkwentuhan kayo, puro responsibilities ang pinag-uusapan. Diba? Kumbaga, i-try natin yung best natin na, yun nga, sabi nila, to go back to being friends. Kasi kami, nagsimula kami ng best friends. So, kumbaga, gano'n naman. Kumbaga, pag-usapan natin yung ibang bagay naman. Huwag naman puro duties or mga bata or yung So, talk about kumbaga, something else. talk about, Something sabi nga that nila, interests you. kaya pala sabi nila, when a man doesn't love you, shallow na lang yung conversation. Pero pag ang conversation, malalim pa rin, you talk about life, you talk about future plans, tama ba ako, Mark? Doon na nanatili yung flame kasi andun yung commitment. You share your thoughts, di ba? Yung share. mga ganong bagay. Totoo ba na dapat hindi nawawala ng sex sa marriage para hindi mamatay yung spark, Mark? Oh, yes. Yes. Oh, yes. Importante. Mamamatay ka ba? Tayo kapag walang ganap? Part How many ikaw. times Kailangan mo na dapat may ganap every May day? ganyan ba? Mark, ikaw sumagot niya. Kasi nakatingin sa akin. Oh, yun. Private person. Una sumagot. Oo naman, o sige. Ngayon, dahil ikaw sumagot. Si Oyo, si Ay, Oyo. Pwede mo naman ibalik kay mama yung question. Nako, baka iba ang mangyari. Iba ang gawin ni Mama. Kailangan ba hindi nawawala yung sex? Come on, we're all adults here. Kailangan ba na hindi nawawala yung sex? Kasi sex naman isn't just yung pagtatalik. I mean, like caressing one another. Yeah, it's your worship, your Making lambing. love. It's still part of sex. Part naman sa Tayo ha, that's only for married couples. Yes. For married couples lang yun. Part naman ng mag-asawa yun may, so hindi nawawala. So, kailangan every week may ganap at least. Kaya mo kakayanin. Ganun kakayanin. Kung hanggang saan ang kaya. Paano kapag halimbawa in the mood ka? Pero pagod si hubby, katulad ni Marco, paano gagawin? Kailangan nilang respetuhin yon. Kailangan nilang pagbigyan ka. Hindi pwede.
Hindi pwedeng yung asawa ng Akala ko kailangan respetuhin yung pagod na Wala ko kailangan pag-iba. Ganun talaga. Diba? Oo, yung paano mo nalalaman kapag gusto ni Tin? Ano ba? Mo sabihin, secret natin. Basta, ayan, nakita nyo, 6 na yung anak na. Grabe yung niya. Kailangan gumawa. Grabe, halata. Magmalata mo na ng ganap. Hindi. Hindi naman kasi wala. It's different naman ako. Serious ano na. I think it's different kada sa mag-aasawa. Kada Depende yun eh. Kasi I think there are couples na they can really do it every single day. Meron naman ding couples na Kaya ng matagal. 1 week or next week na ulit. Di ba? May mga ganun eh. Iba-iba. Kung bakit mafe-feel mo naman eh, kapag in the mood kayo pareho, without saying anything. Pagka kunyari, nabuntis, syempre iba na naman. O, pagka kakapanganak pa lang, nag-breastfeed, syempre medyo May mga depende changes. yun. May mga changes eh. So, may mga times na medyo mawawala, may times na Wala ba ng spark kapag buntis yung asawa o kapag nanganak? Kasi di ba, Base sa atin, pag buntis. pag buntis, Sayang nga eh. ay sayang, grabe nga. bakit ang saya pag buntis? Grabe pag Bo, man, ikaw nagsalita. Ikaw nagsalita. Bakit masaya kapag buntis? Anong nagaganap? Yung hormones mo, sobrang ano. Wow, so ganadong ganado ka. Ba't hindi ka ganun man? Kung buntis ka? Dali na, pinag-usapan natin tayo. Wala akong partner. Hindi, kasi panay sa amin yung kwento. Ano ba rin namin? My God, I'm a human being. Of course, I have desires. Wow! Pero Ay, gusto ko din naman. Why not? Coconut, di ba? Saka nahalata si mama eh, no? Kasi siya yung bato ng bato eh. Nakilid ka dun sa Oo eh, nakakalasa eh. Hello, we are all experienced people here. And kami po ay mga experienced. And we just want to share our experiences. Hindi ibig sabihin na lahat ng opinion namin ay tama. Hindi, pero sinasabi mo nila yan. Pero mabalik tayo. Kapag Intimacy buntis is ka, important. kapag buntis ka, so raging hormones ka, in the mood ka. So ikaw naman, prepared ka. Naku, buntis ito. Kailangan yung Takot pa pag sa gym. Hindi na satisfy na. Pag malaki na yung tiyan. Pisat, ganun. Ganon. Grabe. Maraming pang ibang ano. Basta ako alam ko, takot na ipes. Oy, saglit. Nalilihis na tayo. Sandali Binalikan mo ka tanong. Sandali lang. So, napag-usapan na natin importanteng communication. So, yung communication, pwedeng verbal, pwedeng communication na touch. Physical. Alam lang ako yan. Touch, ganyan. Or hug. It's already part of communication. And importante yung sex. Not literally na kailangan magtalik ko yung araw-araw, pero yung little kisses, hating sa batok, yakap sa likod. Diba? That's part of sex. It's still part of communication. Pero ano pa ba ang kailangang malaman ng tao bago sila ikasal? So, nandun na yan, communication, nandun na yung ano. Of course, sex is important kasi kapag nawala na yung intimacy, wala na rin yung marriage, diba? Sabi nila, kapag wala na yung intimacy, ang dali mo nang kumalas sa asawa, ang dali mo nang makipaghiwalay kasi wala nang wala nang bond. Ano yun? Pero, okay, what about yung iba na sisira yung marriage pag dumating yung mga anak? Kasi dun yung realization na, oh my God, titigil pala ako sa career ko, nasira na yung katawan ko, ang pangit na. Nasira. Baka ayaw na ng asawa ko sa itsura ko, nagsag na yung boobs ko and all that, tumaba na ako. Well, I think that's one thing na dapat prepare mo ang sarili mo. Dapat prepare nyo pareho yung mga sarili nyo before you got into that. Diba? Na pag tumaba ka, iba yung magpapayat ka. Hindi, tsaka that's really May responsibilidad na kalakip ang pagkakaroon ng asawa. Pero At ako, pamilya. I strongly believe na it doesn't, kasi di ba yung iba, pag nag-asawa na, wala na silang pakialam. Hindi na sila naglalambing, hindi na sila nagsusuklay, hindi na siya shampoo ng ilang araw. Sabi naman, it's true. Marami akong friends na gano'n, siguro kasi dati, palaging mabango ang buhok ko, tinatamad na ako mag-shampoo pag pagod ako sa kusina. Pero sinasabi mo yan sa akin dati, di ba? Dapat lagi kang... Why? Dapat lagi. You know, my mom would always say, never wear creams to bed. Kasi kunyari, punong-puno ng cream yung mukha mo kasi gusto mong buta. Ako yung Pero hindi naman makahalik sa yung asawa mo. Yung mga serum ko. Mukha mo, di ba? Yan ang isa. Or sometimes, para bang nagpabaya ka na, alam mo, it's your responsibility to continue to look pleasing. Hindi ko sinasabing sexy, to look pleasing
and appealing to your spouse. At kahit yung mga lalaki, Diyos ko, yung mga bellies ninyo, at mukha ka ng mga apple. Hindi, ako, Grabe ka. oy, it's your responsibility to look great for me. Kasi ine-effort ko to look great. So, mag-effort ko na, di ba, men are apples, malaki yung chan, tapos biglang yung legs, ganon, di ba? Pero ito lang ang malaki. Kadalasan, pero buti naman kayo hindi. But anyway, so yun, yung isang downfall. Ano pang nakaka-cause ng parang maging feeling nila na, ay nako, ang kasal pala ay pagpapasakal. Wait, pwede ba nating basahin yung mga Share natin. based dun sa mga research sa PSA, yung mga latest data na, di ba? Now, Yung mga 1 out of 5 1 out of 5 marriages end in annulment. Oh. Di ba? Legal separation or abandonment. Or abandonment. Oh. Di ba? Na minsan napakababaw lang ng Yeah. Ang pinag-awayan. ano pong madalas pag-awayan ng couples is money. Yeah. Yun ba kailangan pag-usapan bago ikasal? Importante ba yun? Yeah, kailangan pag-usapan. Like, kami ni Mark, parang very transparent siya sa parang yung current situation nung time ngayon na ito yung parang ito yung plan ko sa atin. I also have family that I need to sa province I need to help. And that's very common sa mga Yeah, ganun. So, I knew what I was getting into. Kumbaga, parang maayos naming napag-usapan. Parang wala namang pre-promise na hindi naman natupad. In fairness, though, syempre, yung usual din ng pag-aawayan is finances eh. Yung minsan pag nagkaka-challenge, like kami ni Mark, recently nagkaroon kami ng challenge sa ganyan dahil yung naloko nga kami ng So far, now, yeah. naloko kayo ng pandemya, no? Oo. Actually, naloko ng pandemya. Ang challenge is yung minsan sa stress nyo, kayong dalawa tuloy yung nagpapanggaan. Paano nyo nalampasan yun, Mark? Sa akin, mahirap Kasi alam ko lalo sa'yo, parang life savings mo, pinaghirapan mo yun eh. Kasi sinasabi ko rin kay Danny, sobrang, kaya siguro, bumalik din ako sa paglaro sa basketball ngayon dahil nung Kasi who would have... naglalaro pa ako sa PBA. Bata pa ako nito mga 24 pa ako nito. Ang sabi ko, 10 years from now, kasi yung tinuro sa akin ni Daniel Deponso. Siya yung mentor ko talaga dati. Si Daniel Deponso PBA player, yes. sila kay ang sabi niya sa akin 10 years from now anong meron ka, so pinapayuhan niya ako. So yun ang tanong ko sa sarili ko, 10 years from now anong meron ako, ano yun gagawin ko, ano yun negosyo ko, paghahandaan ko talaga dahil yun na naman talagang galing ako sa hirap eh. Hindi ka naman forever na malakas. Bata pa lang talaga ako, talagang nagtitinda na ako ng mga prutas sa palengke. So ang sabi ko, ayaw kong maranasan ng mga anak ko yun. Pero hindi ko naman inaalis sa kanila kung ano yung hirap ng buhay. Kailangan matutunan din nila yun. Man-feel din nila. Ma-feel din nila na hindi basta-basta gumagastos. To know the value of money, Yes. hindi ganun kadali lang tayo. So yun. And then nung nawala yun parang sobrang talaga ako, nagka-anxiety ako talaga. Devastated. Sobrang hindi ako yun. Hindi na yung pagkatao. Nag-iba talaga ako, mainit yung ulo ko, gano'n. Dahil nga may Which is understandable. Siyempre, may pinagdaan. kasi hindi lang kasi kumbaga hindi lang basta-basta pera yung nawala sa amin na gano'n sobrang tsaka yung laking pera yun Kumbaga, sa amin. alam ko yung feeling, yung nakatingin ka na andyan na yung future ko. Parang plan. Parang malapit na ako mag-retire, nandyan na, nakailan po na. Lahat ng hirap ko, nandyan na. Next year, relax na ako. Tapos biglang, nawala. Tapos parang kukunin. Sakit nun. Kukunin lang ng isang taong hindi mo kakilala, gano'n. Napakasakit nun. Ang gusto ko lang kasi dati, bago mag-retire, magkaroon kami ng beach house. Tapos mayroon kaming bahay sa Baguio, gano'n. At nabili ko naman yung lupa, di ba? Ang dami yung nabili lupa, bahay. Yeah. But, Iba na benta namin dahil sa... Pero... Yeah, but that's God's test. So how did you go through that, Danica? Paano kayo nagtulong ni Mark? Ako, number one, prayer talaga. I didn't stop. I never hindi lumiit yung faith ko kay God. Nag-iyak ako, pero talagang sa ko, Lord. Tapos I really prayed for him. Sabi ko, Lord, help him. Tapos kinausap ko siya, sabi ko, ang pangit naman, wag naman, nag-iwalay dahil lang sa negosyo. Hindi, di ba? Parang sabi ko, we're more than this. Parang we've invested so much also sa marriage natin. So I remember one of my friends said,
show the enemy, yung mga attack ng demonyo, that they messed with the wrong family. Diba? Huwag mong basta-basta ibigay Yeah. sa kaaway. Diba? Ibigay. Oh, so, in-encourage ko lang siya. Sabi ko, Mark, we're still blessed. And, I'm proud of him. Siyempre, siguro parang pangarap niya na shake ng konti. Pero parang sabi ko nga, napaghandaan rin naman eh. Then we still have properties and other things na paghandaan. Oo. So, sabi ko, hindi naman, na-challenge tayo, pero hindi naman tayo kawawa. Pero God was Rest pa there rin. all throughout. At God was din there. namin yun na, of course, naawa din kami dahil alam namin kung gaano mo pinaghirapan yun kayo, Lika. Pero nakita din namin kung gaano ka-strong yung faith ninyo kay God. That whatever the devil or whatever the locusts have stolen from you, God shall return to you 1,000-fold. So yung mga nagnakaw sa akin, maghintay-hintay ko. Andyan na si God. May balik yan. Doon ko din na-prove, sabi ko nga sa kanya, doon ko din na-prove talaga na, sabi ko, sa sarili ko, sabi ko, mahal ko talaga tong tao. Kasi kahit na shake financially for a time, hindi na mapasok sa utak ko na, ayoko na, parang hindi na ko, nagiget mo. Kumbaga you chose to love Him no matter what. Oo, kasi parang part yun eh. Doon nga makikita yung, parang, for me more than the money and I was just happy na buo kami. Yes. Parang gano'n. Sa hulit-huli talagang family. Ako hindi ko rin ma-imagine kung maghiwalay kayo dahil nun. And I didn't ever think that it was going to happen. Yeah, and I'm sabi proud of you Oo. and you, Mark. Marami pa rin namang doors na nagbubukas. Sabi nga nila, when God closes the door, He opens another door or more doors. So, hindi lang window yun. Pero magtanong ko, sabi naman nila, kapag daw nawawala yung spark, yung iba, nag-aanak sila para magkaroon ng new bundle of joy. Para hindi mawala yung spark. Totoo ba yun sa case ninyo? Parang mali naman atang yun, mali naman yatang intention and motivation yun. Kasi unang-una, alamin nyo kung bakit kayo nagpakasal, hindi para mag-anak. Kumbaga, bonus yon kasi may ibang mga married couples na hindi talaga nabibiyayaan ng anak, di ba? So, maghihiwalay ba kayo pag hindi kayo nagkaanak? Di ba? So, dapat alam nyo yung intention nyo kung bakit kayo nag-asawa. Di ba? So, hindi rin gagamitin na magkaanak ulit para magkaroon ng spark, para magkaroon ng another bundle of joy. Yung iba kasi, mag-anak na lang tayo para ma-divert yung attention. Pag may baby, it will bring the family back together. Hindi, totoo dapat yun. buuin nyo Dapat buuin nyo, mag-effort kayo na mabuo kayo ulit before you, di ba? Kasi kawawa rin yung bata. Kung yun lang ang dahilan kung bakit siya. Yeah, I think yun ang isa sa mga nakakasira ng marriages Pagka nag-focus ka dun sa mga bata. Kasi dun nawawala yung as a couple na wala na, binigay na lang. Parang naging tatay ka na, naging nanay ka na. Asan yung me time natin? Kami ni Tin, we believe that pag okay kami, susunod lahat sa mga bata. Yes. So, ang importante, kayong dalawa. Kaming dalawa. Kaya nga, di ba, sinasabi nga nila, kunyari, nasa barko ka, nagsisink yung barko, nandun yung mga anak mo, asawa mo nandun. Sino daw yung isisave mo? Sino ba? Dapat yung asawa mo. Kasi, ang pangit man sabihin, makakagawa pa kayo ng anak pag nawala yung asawa mo, paano na yun? Di ba? At saka ang turo naman sa atin, di ba, God, spouse, parent. God, spouse, children, parents. Dahil na pag-uusapan natin lahat yan, ito based to sa marriage counselors yung top 5 common problems faced by married couples. Yan, lack of communication. Napag-usapan natin yan kanina. Financial stress. Nangyari kay Mark and ate. Parenting disagreements. Yeah, kung kunwari, Diba? Parenting disagreement. Isa spoiler, yung isa stricto. Loss of intimacy. Kailangan iisa lang ang desisyon. Number Hindi yung assure mom, tas papayag si mommy, o assure dad, tas papayag si daddy. Dapat pareho kayo ng desisyon. natawa. So, loss of intimacy, Bakit? pag-usapan na natin yan. Yung, di ba, kung kulang ba sa sex or hindi, kung kailan. And number 5, unrealistic expectations. Yeah. Unrealistic expectations, kunwari, si wife or si husband. Alam yung meron kayong kunwaring pinagdadaanan or nag-iipon pa kayo. Itong si spouse, ay nakita sa Instagram o sila nakabili na sila ng bahay. Tapos gusto mo sabayan nyo din. Nag-iipon pa nga kayo
So, aawayin mo ngayon yung spouse mo na, hindi mo ako mabigyan ng ganito. Ilang taon na tayo kasal, hanggang ngayon, hindi mo pa ako mabigyan ng bahay. Oo, yun ang feeling ko unrealistic expectations or yung sobra yung expectation mo dun sa spouse mo, di ba, na sabi nga ni Tin, di ba, na gusto mo magbago, ganyan, hindi nga. Or minsan, sa mga, di ba, kunyari, nakapag-asawa ka ng mayaman, feeling mo na, magiging buhay prinsesa ako, tas yung pala, pera pala yun ng parents niya, siya pala, wala pang mana. So, di ba, you have to live simply. Parang, ina-expect mo buhay donya ka tapos hindi pa dahil. Alam mo, isa pang wala dyan, tapos na ba yung list? Yes, yun yung top 5. Top 5. Sa akin, ang parang naisip ko, minsan yung yung in-laws. I mean, it's either masyadong pakialamera yung mother-in-law o masyadong pakialamera yung father-in-law. Or maaari din namang hindi pakialamera, pero kunyari, ina-expect mo na pagdating ng sweldo niya, kayo mauuna. Pero uunahin niya yung pangailangan ng nanay, pangailangan ng tatay. Sorry, maputo lang kita. Kaya nga doon pumapasok yung dapat, alam nyo talaga, ang priorities nyo bago kayo Kasal. magkasawa. Bago kayo magpakasal. Sino ba ang dapat na una? Tapos sabihin ko na, I'm still supporting my mother, I'm still supporting my family. Tsaka syempre, you choose to be solid. Kayong dalawang mag-asawa. Diba? Kumbaga, walang kampihan. Kumbaga, kasi minsan doon nagkakaanuhan na parang, kakampihan ko si ganito kasi siya. Yun nga, kumbaga dapat mas trabahuin natin na mas maging maayos ang mga relationship ng bawat pamilya. Ng bawat isa sa pamilya. Hindi lang naman kayong mag-asawa, kundi pati in-laws mo, maging, diba? Yung ganun, magmahalan kayo kahit na. You married into that family na yes. Kasi so kung may pangangailangan yung parents niya, intindihin mo na, nanay mo na rin yan. Yeah. Tatay mo na rin yan. Or kung wala man silang sakit, nung time na nagpakasal kayo, then all of a sudden, naku, halos lahat ng savings namin doon lang napupunta sa pag-aalaga ng parents. This is the time na dapat tumulong ka. Yes. That's part of honoring hirap them. yung asawa mo, tumulong ka. Para makapagbigay ka rin ng income. Kasi nung lumang panahon, nagtatrabaho si hindi kayang buhayin. Pinagtrabaho yung wife. Teamwork na yan. Ngayon, hindi na uso yan Ano na ngayon, di ba? Nagtutulungan na, both spouses nagtatrabaho. O minsan naman may expectations na, akala ko naman papayagan ako magtrabaho, but ngayon ayaw na ako pagtrabahuin, gusto ko pa mag-work. O di ba? How do you deal with that? Di ba, ang turo sa atin parang, the husband is the head of the family. Siyang may last say. Paano yung gagawin? You honor and respect your husband, you submit. Pero, your husband also has to respect you. Hindi naman yun na, kung kunwari, let's say si wife nag-work tapos nakakalimutan yung responsibilities sa asawa, sa anak, yun, pwedeng umalma. Pero kung kunwari, let's say, may side racket si wife, bake, whatever, tas nababalance naman niya, I don't think the husband should say, di ba, na ako lang magpapasok ng pera, di ba? Or maybe the wife can explain na, ginagawa ko lang naman to para meron din tayong ipon for a rainy day, di ba? Kung kunyari bigla ka. Alam mo, ang isa pa kasi minsan, silang mag-asawa nagko-compete. Paano ba? Kayo, your money is my money. Hindi yung mas malaki kita ko sa'yo, ito lang no. Team kayo. Pero diba minsan Naging competition pa. Sa akin na naging experience ko yun, yung parang nai-insecure sa sweldo mo, parang, di ba, parang mas malaki Dapat pa. nga proud sila sa'yo Pero ikaw naman is parang hindi mo ba naiintindihan na this is for a rainy day. Mawalan ka man ng pera, kailanganin ng nanay tatay mo, kailangan mong buhayin yung pamilya mo, meron tayong ipon. Meron tayong, anong tawag nito, yung pinaghahandaan ko. Or just in case, pagtanda natin, di ba? Hindi na natin kaya magtrabaho, magkasakit ako, hari na wag naman. At least meron tayong natirang pera. Unless of course, ang usapan is, yan na, di ba yung iba prenup, kailangan what is yours, what is mine. Ayan na! Umabot na sa usapang prenuptial agreement ang talakayan natin dito sa ating episode na Marriage Isn't a Fairy Tale. Totoong ang daming dapat i-consider beyond the love bago magpakasal. Dahil ang pagpapakasal, sabi nga nila ay hindi parang kanin na kapag napaso ka iluluwa mo. Dapat ready ka. Itutuloy natin ang ating kwentuhan sa next episode ha. At mas magugulat pa kayo sa mga sagot at pananaw ng mga bata
tungkol sa buhay mag-asawa. See you next week mga ka-House of D!